mga kalangga, welcome back to my YouTube channel. May i-share lang po ako sa inyo about po sa ganitong aircon Daikin brand inverter R32. I-share ko po sa inyo kung paano po mag-wiring. Alam ko pong mas marami pang magagaling dito. Yung video ko po ay para lang po sa mga bagong umpisa, mga kaumpisa pa lang po na mga technician. I-share ko po sa inyo kung paano po nito mag-wiring. Okay, inverter R32 Daikin brand. Ayan po. Okay, kung baguhan ka pa lang po sa channel ko, huwag po kalimutan mag-please subscribe and like, comment and click the bell button para updated po kayo sa mga bagong upload ko. Okay, share ko po sa inyo kung paano po mag-wiring nito. Ito po. Ito po yung wiring natin, wiring diagram, split type. Ito po yung indoor unit natin. Indoor unit, makikita mo po doon pagbukas mo po ng takip ng indoor. Tingnan mo yung pagtingin mo doon sa control, makikita mo doon may nakalagay na para sa wiring. Number 1. Makita mo doon number 1, number 2, tsaka number 3. Tapos yung number 4, ground. Number, yung ano naman, outdoor unit. Ito po yung outdoor unit natin. Makikita mo po doon sa outdoor unit na number 1, tapos number 2, number 3, tapos yung 4, ground. Okay, tapos sa ilalim po niyan may nakalagay rin po doon na sa ilalim ng 1, 2, 3 ground, may nakalagay rin doon na number 1 tsaka number 2 tapos ground ulit. Okay, yan po. At ito naman po yung breaker box natin. Lagyan po natin siya ng ito po yung breaker box natin. Lagyan po natin siya ng 1, 2. Okay, yan po. Ito po kung paano po mag-wiring. Yung number 1 po, yung number 1 po sa indoor, ito tatakbo po yan doon sa, ito po yung pag-wiring, tatakbo po yan doon sa outdoor. Ganun, punta sa 1. Okay, yan. Mas maganda po na color coding yung wiring niya. Yan. At saka yung number 2 naman, ito yung number 2, tatakbo siya sa number 2, line 2. Okay, number 3, compressor po to yung number 3, tatakbo po yan doon sa outdoor, pupunta sa number 3. Okay, yung number 4 nya po is ground, tatakbo po yan doon sa ground. Ayan, sa outdoor, papuntang outdoor. Bali 4 na po na wire pupunta sa indoor. At yung sa outdoor, makikita mo doon sa 1, 2, 3 ground, tapos sa ilalim nun makikita mo 1, 2 ground ulit. Itong number 1, tatakbo po siya doon sa breaker box, line 1. Okay, line 1, ano, line 1. Yung number 2, tatakbo siya doon sa line 2. Yan. Tapos yung ground, tatakbo siya dito sa body ng breaker box. Yan. Yan po.
pag wiring ng Daikin brand split type. Mas maganda po na color coding yung ilagay nyo. Tips po, ito po yung 1 linya, number 2 neutral, number 3 compressor, ground. Okay, ganyan lang po mag wiring. Yan. Yan po. Kung ilang HP po, halimbawa kung ilang horsepower yung unit natin, lagay natin siya 2.5. 2.5 HP. Bali yung ilagay po natin na breaker dito, lagyan natin siya ng 30 ampere. Okay, 30 ampere. Pag mga lang po siya, mga 1.5 or 1 horsepower, lagyan na po natin siya ng 20. Kaya na po yan, 20 ampere. Pag mga 3 po siya, mga 3 horsepower, kaya rin yan siya sa 30 ampere. 30 pa rin. Yan lang po kadali mga kalangga. Okay, inverter po siya mga kalangga. Inverter na Daikin. R32. Yan, R32 inverter Daikin brand. Ganyan ang pong pag-wiring nun. Okay, Jet planes in the night sky with you. kahit papano sa mga baguhan yung video kong ginawa. Getting high in the sunrise with you. Sa kaunting kalaman ko, Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. maraming And salamat. I wish that I could